Jollibee sa Pasig. Kada ay tao nga no ano agad ba nga nagani man eh. Ara pa sa Jollibee. Pa nga manok. Ha? Lami. Malami, yan mo kamian. Mas pa yan, alas karinderyo. Ano ni dorming ha? Hindi na. Tahan din eh, namisahan. Ano ba kini? Dorming mo daw na. Gila, huwag may mag... Huwag kasi mag-order ng kuduto, hindi kayo mag-bill. Aduh, $20. Tahan, utang. Oh, lagi na. Kaya warna ang manok. Warna bulok eh. Diba? 15 minutes pa. 18 minutes. Kaya ano po nila? Paglagas, Kuya Jim pa. Parang nadapitan. Nas SM. Na? Nas SM. SM? Kaya ba na? Na? Siguro magkakalit. Basta galig-gilihan kag manok. Galig-gilihan kag manok. Nanalim mo yun. Anong ganahan ko ng manok? Yes? Hindi, baway buhok ka na. Ano na? Baway buhok, may buwang. Na, na. Hindi mo man pahatan. Ha? Pahatan na din. Bakit? Ano mo, siguro? Stop mo yung mga balibo. Oo, ano na eh. Cool. Trabaho. Kasada, Jollibee. Hindi mo pala sila Jollibee na. Ha? Karamo ng trabaho kasat ka. Urot, kwarta. Hindi ka sila magka-Jollibee po. Bawa mo na sila. Karamo na. Oh, hindi sila. Urot ng sweldo. Sila po nung Jollibee ka na. So, ay nagputas tayo. Kain nun? Ha? Kain may toto. Berarti kan. Lagi na lang sa dito. Mabawal ka pa kaon. Hindi ada kita dito. May bayad. Ha? May bayad. Taka. Kuha naman na kami ko yung buhok pa. Kuha na ko ads pa. Kaya karing ang buhok ang papundan kay taas at Dati naman na wala na isa na po. Tungod din ang bugas ka.
padong na dito sa Pasig Palengke. Magpikas, padong na dito. Ito na padong Pasig Palengke ng mga tansikilingan ha. May padong dito. Nagbuhata ang kiri. Kinit road. Ano eh? Ano yung ikuskus na may lab? Hari yung ikuskus niya? Ha? Ako ba ako? Kaya arong di mabog ka nagmanok. Sige. Para sa mana? Ilo ah. Ako? Pwede mo rin lang din ang hinduang. Kanaman kinaibabuan na. Hagabuhan, mahagmag lang abuhan. Ano? Ha? Ilo ah. Nalagi rin itong mga short, pamili. Maaga pa masidaan ka nagsasaw. Ganda yan. Iring diha habalan, nararalang ibulbul na. Ayaw. Lah, ready go. Ano na? Ara mahaligan. Daghan, gabi kay minus magpanagat. Nakuali, gabi ka nang may. Huwag may kaabot sa passing. Yan. Ilo na sa amin. Ay uwan man. Ilo ko man sa amin. Indo ang mga makuy. Ilo ka na. Wala ka mahadot my love nga naa may ginungkap. Ha? Wala ka mahadot nga naa na may ginungkap na silingan. Ngadlok ko. Naman ko ni sir. Anda mo na lang hinagiban diha. Roll up na ni gahe kaso. Ha? Wala ni sira-sira nila ni. Anda ka nagi nungkap mo ng tindahan ng stikas. Nungkap eh. Oo, nakasiguro yung koleksyon. Pati na yung mga koleksyon. Sa mga namadyo. Oo, sa anira tigil. Anda. Agi ikaw na. Siguro mga bantay sa rakay. Di iyan dam lagi na mga hinagiban. Daya ang lagaraw dang hait kaadyo. Napay karudo kasunda nga arang kahait. Nagkatang tipulo. Ibang andam nagamong mga hinagiban dari umagabi. Kay agpikas na to silingan ilong kabagilang tindahan. So may magbinuang dari tulor sila kalaki dari mga bantek og lawas kaya nag-gym. Hindi napay hinagiban nga Wala ako. mga hayat kadyo SP. SP. magmahay din ng magara-gara. Sundan ko may warang taasa. Kusog at kusog halin. Dili man ay pakitag sundang karang tasa. Diyan na pilagaraw, nga pinawag, nga na diyan na murag sanggut. Rahita kadyo. Bahala og natay mga hinagibandang mga hait. Ang pinaka-importante jud nga hinagiban, kana dyan imong hinagiban nga pag-ampo sa Ginoo. Pag-ampo ka jud ka nga one, proteksyonan ta sa Ginoo. Uno! Samuel! Ginawa? Ano si Boy Buko o tanawa? Ato Sila? ni Boy Buko ka o pabityo. Anong ligya nagbuko. Sige na. Oh, sige na. Paano na? Ikaw nakahugaw no. Ay, ikaw! Ako yung masanginlan? Tanaw naman yung kurtina ang ipalit. Karoon na pong kabuling. Pila na yung halin? 20 na? Na, calamares. Ibaba ang presyo ng calamares. Masuk ka lang kawag ingon ng
Ibaba ang presyo ng Lechon. lechon manok. Murangis ate, abay. Baba, ang lechon, manok. Kaandok. Ibaba ang presyo ng quick-quick, tuknining, Baseball. baseball, Calamares. calamares, lechon manok, pandesal. Ano ito nga wag-apil? PWD na ba to? Ano rin PWD? Pangkamura. Ano pila to? Lain-lain klase ng PWD. Ano ni? Limuel, lain-lain klase ng PWD. Okay. Na ibang PWD nga na special child. Sa ako PWD ko nga di special child. Kay kuan man ko. Gikan man ko gioperahan nga na. Person with disability naman sa nga nang gioperahan na kay siyempre gikuha nag sa bulb sa kasing-kasing gipulihan nag mechanical bulb. Maunang PWD na. Diyan dapat di epilepsy pero di special child nganong imong ko ano may mo kuno kag pareha minito. Nganingan nga iba pa ang presyo ng calamares, tuknining, quick-quick. PWD. Ano ako mo sa ina? Hilig nga ng kolora. Orange. Ikaw? Orange ba to sinina? Orange to sinina. Orange din sa nina. Lagi nga. Ay, kortina, may orange. Kaya sarap po ng pahit-pahiran. Mo na buling na pod. Asa maglabunon? Pero tulab ito. May lap ito rin laban. May lap. Kaya ang bulinga. Lagi. Tuluan. Di pa abto ni mo grabe ang bulingang kaadyo. Kaya arong di mahuwi ng kamutos ng puso-puso. Hamas makoy. Bigo. Ito nila. Ito, tukmining. Ito nila tukmining. Tuknining wa ka nang may kauban sa mga quick-quick ka nang may itlog sa pugo. Ito nila na. Para bang gagmay. Tuknining. Mama na amang balitan sa una sa nuwan. Yan, gituhok. Yan, gugmay. Gato, gituhok. Karang digin. Dos. Ay, baba ko nga. Reso. Bato, mga kagado. Hindi mo ko na hilang fried. Kaya galang mantika arang ito man na. Mas pag gusto manok. Dari mas gawas kaya ang halina. Lakos way. Pada mo ba rin? Pag-iwat mo. Nanda. Ang problema, kung ako'y mahalin, Ha? wala kayo huwag tanga doon, ma. Agabang kami yung mga pito ha. Sa pito-pito. Kalate. Forward. Sana daw. Mingaw-mingaw. Ngaw-ngaw ra ko no. Ano? Ayun, dali. Oo. Sabi-saw pa. Kalate. Pusing na, babae naman ay. Ha? Murag hinalay ka pagkatantara.
kuha. Kagay na kuha. Ha? Kagay na kuha. Andahan. Silyo naman. Ha? Ito ang mga airport sila sa gana, yung silyo. Ako yung sila na nila doon. O, gamay. Pasaan? Gamay lang, pero na-action dyan eh. Kaya action. Ano dapan? Wala, grupo eh. Bilin mo na itong kuhan. Hindi mo mga galit po. Magbibiling diha. Ano may naglungka, batanan pa? Anak ko ba yun dyan? Hindi, kung ano ako kung nakakuhaan dyan. Hindi ito mo. Mamauli mo. Nagpatamba kong limuil. O karang nay. Na? Aghalibon gi. Butangan og packaging tip. Ang sabi ko na yun, usanap kung dahon yung lang. Basin sa cellphone nag mga sakit-sakit tenis ang mga kaunuran. Salabot dahon. Susupot. Wala baho gani. Dagdag ko no na imnan. Eh, ina tatu ibutang sa rami kaya rong Init dito ang Aso? aniha, di ba nabunawan? Rugay. Nasunog mo po di kuhaan. ikaw sila na nakangin. Kaya mo kung ipakabot-kabot na tong Itong pailot-hilot mo na.